pwede ka mahimo model boss eh. Photographer mo gano'n, mahay kami mo photograph doon sa Model. kami may Kasi nung mga ubasan, mga model sa. Oo, kaya may international Professional mga photographer. professional may kaya may kuan ng US, may Saudi. Ako ba hindi mo nakita na eh. Wala gid, ikaw lang kita mga kitaan dito mo. Bagay ka sa mga rule ng mga picture. Colombia. Hindi ko bante ko na sa Facebook ng mga dito yung mga background ba? Wala na mga dahon. Hindi lang ka. Kung lang ipang background ng bala. Pwede lang ka. Anong kailangan kong gawin upang Wala. Pwede lang ka diri, picture lang ka lang mo. Pero sa musugod. Karon. Hindi lang sini, hindi lang kumisig. Hace panote. Assistant, sila assistant. Wala lang to, assistant. Tama? Play. 1, 2, 3, go. Ano matubad na? Yan na lang. Ha? No. Puting pain ka mo. Tira na. 1, 2, 3, go. Sindok ini mga picture natin sa gilid. Tidak mo yan. Picture na to na. Sige sir. Okay, last minute. Okay. 1, 2, 3, go. Ikaw dali ka ng tubig ko. Ikaw isa mo. Okay, saging ha. Okay, tawag saging. Okay, sige pa. Okay, sige. Bunuan mo lang. Okay, 1. Smile ha. 1, 2, 3, go. Sasa na, kami. Asa man? Iya, tago niya. Oh, no. Let's go. 3, action.
One, two, Jadi, betul sih, 6. Jadi, hardwood lang yun, jadi. Iho.